OMG! Meron na kaming CCTV. Oh, sino kayo dyan? Charot! CCTV, why not? Pero wag kayo, oy. Hindi lang ang mayayaman ang may right na mag-CCTV, no? Kahit mga pordoy ay pwede rin magkaroon or mag-install ng CCTV sa bahay. Especially if may mga kids. Kasi, hindi natin alam ang pwedeng mangyari sa araw-araw. Para rin ito sa safety ng ating mga mahal sa buhay. Kaya mas bintaha na mayroon tayo nito. Especially this one. Napaka-high-tech niya talaga. It comes with Wi-Fi hotspot and night vision light. Can also be seen even without internet. Rain and dust proof, easy to deal with, and can support multi-platform monitoring. Meron din siyang manual guys, so di mag-all. English din siya. At ang mas nakakatuwa pa dito ay meron siyang motion sensor at manual control. Clear HD view, automatic night mode, and built-in speaker. Pwede kang mag-paging kung sino ang kasamahan mo sa bahay na tawagin mo or mga tao na nakikita mo sa CCTV na gusto mong tawagin. Maririnig nila ang boses mo sa CCTV built-in speaker gamit lamang ang phone mo. Ano man? Hotdog. So ano pang hinihintay mo? Pasko? Pwes kahit hindi pa Pasko, karapatan mo ding magregalo sa mga mahal mo sa buhay at pati sa sarili mo. At dahil napanood mo ang video na to, it's your sign na para bilhin mo na rin to. Super useful and very affordable. If you're watching this on Facebook and YouTube, you can see and click the product link in the comment section. At kung sa TikTok mo naman ito napanood, you know the drill. Click the yellow bag to order.